Maayong adlaw mga kahigalaan! Happy New Year to everyone! Ako si Mark. Ako si Chakoy, And welcome to Wandering Kusina! Today's episode, ang lulutuin natin ay pork curry. Usual sa atin or common sa atin na magluto ng chicken curry. So this time, gagawin namin with pork. So, eto yung ating mga ingredients. Meron tayong 500 grams of pork belly. Napakuluan na to. Linagyan ko na rin siya ng konting asin para may lasa na siya. Meron din tayong onion, garlic, 2 tablespoons of curry powder. We have potato, carrots, yellow and green bell pepper. So, pwede rin ko yung gumamit ng yellow lang or red bell pepper lang. So, meron tayong water, 2 cups of water, oil, black pepper powder, salt, and coconut milk. So, sa ating curry powder, pwede kayong gumamit nung kung anong available dyan sa inyo. Pwede nyo rin dagdagan kung gusto nyong ma-strong yung lasa ng curry powder. So, itong ginamit kong curry powder is from India. So, strong siya kaya konti lang yung linagay ko. So, ang una natin gagawin, maggigisa lang tayo ng garlic and onion. Lagyan lang natin ng mantika. So, painitin lang natin yung mantika natin bago natin ilagay yung sibuyas. So, I think mainit na. So, ilagay natin yung sibuyas. Sunod natin yung garlic. Medyo i-toasted lang natin yung onion and garlic natin para masarap siya. Ayan guys, medyo nag-brown na yung garlic natin. So, pwede na natin nilagay yung ating pork belly. So, pinakuluan ko na to at malambot na siya. Para madali siyang lutuin, dapat pakuluin nyo muna. At meron na rin tong lasa kasi linagyan ko siya ng asin while napapakulo siya. So, pag pinakuluan nyo na siya, madali na lang siyang lutuin kasi hindi nyo na siya palalambutin pa. So, yung mga gulay na lang yung palalambutin natin mamaya. Kasi pwede na siyang kainin. Malambot na. Ayan lang. So guys, pwede natin lagay yung ating coconut milk. Isang can lang. Or depende sa inyong linuluto. Kung marami siya, pwede kayong magdagdag ng 1 can more. Then, timplahan lang natin siya ng pepper. 1 teaspoon. And 1 teaspoon of salt. I-adjust lang natin mamaya pag kulang. So, pakukuluin lang natin siya ng mga 2 minutes. Tapos, lalagyan na natin yung ating mga gulay. So, i-reduce lang natin yung ating heat sa medium para hindi siya masunog. So, after 2 minutes, kumukulo na siya. Pwede na natin ilagay yung ating mga vegetable. Unahin natin yung carrots and potato. Then, haluin lang natin siya. Then, pwede na natin lagay yung ating curry powder. So, you can adjust the curry powder kung gusto nyong mas strong yung lasa ng curry powder ninyo. Pwede siyang dagdagan. So guys, wag natin lalagay yung lahat ng 2 cups of water. Konti lang ilalagay natin. Yan lang. Konti lang. Takpan lang natin siya. Hayaan nating maluto yung ating mga vegetable. So mga ka-wonders, titikman ko muna siya para ma-adjust natin yung lasa niya kung ano yung kulang. So, medyo kulang yung ano niya, yung curry powder. So, dadagdagan ko siya ng 1 teaspoon
tsaka medyo matabang pa siya. Lalagyan pa natin ng salt. So dadagdag pa natin siya ng 1 teaspoon of curry powder. Ayan, haluin lang natin siya. Then 1 teaspoon of salt. So 2 teaspoon of salt yung ginamit natin. Then yung curry powder natin, 3 teaspoon. Yan, medyo nag-reduce na yung sabaw niya. Pag lumambot na yung ating vegetable, yung carrots tsaka yung potato, pwede na to. So mga wonders, malambot na yung potato natin tsaka carrots. Pwede na natin ilagay yung ating bell pepper. So mga wonders, haluhin lang natin siya ng several seconds para hindi ma-overcook yung ating bell pepper tsaka yung vegetable. So guys, luto na yung ating pork curry. So okay na yung lasa niya at pwede na natin siyang i-serve. There you have it mga ka-wonders. Yan yung ating pork curry. Sana nagustuhan nyo tong video na to. If you do, please give us a thumbs up and comment na rin kayo para mas masaya. Please don't forget to subscribe to our YouTube channel, Wondering Kusina. Meron din kaming Facebook, Instagram, and Twitter. I hope may natutunan kayo sa episode na ito mga ka-wonders. Hanggang sa muli mga ka-wonders. Stay cool, stay safe, and peace.